Kabalen, ito po ang CLTV 36 News Stream at nagpapatuloy po tayo sa paghahatid ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan at higit sa lahat, balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs para ho sa ating halos 2 million followers sa social media, Facebook at YouTube, maging sa TikTok at syempre yung lahat po ng naaabot ng ating telebisyon nationwide via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao, Air Cable Converge Channel 71 at dito po sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at syempre sa Free TV Channel 36, ako pong lingkod Justin Dizon, maghahatid po sa inyo ng makabuluhang impormasyon. Time check muna tayo, 1:28 ng hapon. Kaya pong araw ng Martes, May 27, 2025. Ito ho mga kabalen, gaya ho ng inyong nakikita sa inyong screen at siguro pare-parehas din nating naramdaman, naranasan ho kanina, itong pagyanig, 5.1 magnitude na lindol ang naitala po sa General Nakar, Quezon. Opo mga kabalen, kanina lamang yan, isang oras ang nakalilipas. Eksaktong oras, 12:17. Okay? Yan, mahigit isang oras ang nakalilipas. Ayan, dyan ho sa may General Nakar, Quezon at naramdaman sa ibang bahagi po ng ating rehiyon, dito sa Pampanga, itong naging pagyanig. Marami sa mga nag-comment din kanina ay nahilo. Iba akala nila sila ay nananaginip lamang. Pero ito po mga kabalen, bigyan ko kayo ng latest update na rin dito ho sa ating sitwasyon. Kaugnay ho ng pagyanig. Ito, mabuting balita naman mula po sa ating Office of Civil Defense, Region 3. Okay, wala pa hong naitatalang pinsala ng lindol sa Central Luzon. Yan, magandang balita ho yan. Ito ay batay na rin sa ating follow-up, sa ating pagkonsulta sa ating mga kaibigan sa Office of Civil Defense, Central Luzon, na sila hong nagbabantay sa sitwasyon ng ating rehiyon at base ho sa ating pakikipagpanayam kanina sa kanila about 30 minutes ago, wala ho silang na-monitor na pinsala ng lindol dito po sa Central Luzon. Yan ho, magandang balita naman yan mga kabalen. Nag-comment ho sa ating programa si Corazon Angeles, ramdam daw sa Pulilan, Bulacan, nasa second floor sila. Oo.
Medyo malakas yung nararamdaman, ano. Pero eto mga kabalin, ah, kahit na gano'n ano, magandang balita na wala akong naitala at na pagsira o pinsala ito hong katatapos lamang na pagyanig ano. Sa siyudad ho ng Angeles ay nagsagawa na rin ng inspeksyon ang kanila pong City Engineers Office at talagang mabilis ang aksyon ang Angeles City. Ayan. Ito mga kabalin, ay ibinagutos ho ni Mayor Pogi Lasatin sa siyudad ng Angeles, partikular na ito po sa pangunguna siyempre ng City Engineering Office na inspeksyonin ang City Hall at tiyakin ang structural safety ng nasabing gusali matapos ho nga maramdaman nga ang pagyanig dito po sa lalawigan ng Pampanga. At base ho sa ulat ng Angeles City Information Office, wala hong na-monitor na pinsala ang nasabing pagyanig dyan po sa City Hall ng Angeles. Yan, magandang balita yan mga kabalin. At syempre, mahalagang matiyak ang kaligtasan o yung tinatawag na structural integrity dito hong gusali dahil syempre marami hong mga kababayan nating Angelenyo ang may business, ano, may transaction dyan sa City Hall. Kaya naman mahalagang matiyak. Ano? Dapat ganito ho talaga. Dapat lahat ng mga gusali sinecheck after ng pagyanig. Ano? Lalong-lalo na kung matataong lugar yan, napakahalaga po. Ito, nag-comment ho si Janet Lakap. Sabi niya, maging sa Mexico, naramdaman itong pagyanig, ano? Ito mga kabalin, nabigyan ko lamang kayo ng konting kaalaman mula po sa DOST Feebox. Ano ba yung pinagkaiba ng magnitude at ng intensity? Yan, tuwing binabalita natin, magnitude 5.1. Ito ho yung pagyanig na tumama o naitala ng ating Feebox ano, dyan ho sa may General Nakar, Quezon. At ito po ay naramdaman maging sa ilang bahagi po ng ating rehiyon, Central Luzon. Kanina po nga eksakto 12:17 nangyari po yung lindol mga kabalen. Ano? Ito, alamin ho natin, ano ba yung pinagkaiba, kabalen? Ito hong magnitude at saka ng intensity. No? Para rin aware tayo at may gabay tayo. Ito ho, ang magnitude, ito ho yung enerhiya na pinapakawalan o released by an earthquake ano, at the focus. It is calculated from earthquakes recorded by an instrument seismograph. So ito ho yung measurement, basically. No? In layman's term, ito ho yung released energy. Ito ho yung enerhiya na naglindol na sinukat sa pamamagitan ng seismograph. Samantala, yung intensity naman, ito ho yung lakas ng lindol na ramdam ng mga tao. So ang pinagkaiba, yung magnitude, ito yung enerhiya na pinakawalan ng earthquake at na-record sa pamamagitan ng seismograph. Ang intensity, ito ho yung lakas ng lindol na nararamdaman ng tao. Kaya nga halimbawa,
Yung magnitude 5.1 earthquake, na-record yan dyan ho sa may General Dakar, Quezon. Ano? Pero sa lakas ng pagyanig, maging yung intensity naramdaman dito po sa ilang bahagi ng Pampanga at maging sa Nueva Ecija, naramdaman din kanina. So yan ho ang ika nga kaalaman mula po sa DOST. Yan, hindi po kay Kuya Justin ang galing yan. Yan po mula sa DOST PHIVOX, mga kabalen. Kabalen, habang tayo po naghihintay ng iba pang impormasyon paglehon itong nangyaring lindol, ibigyan ko lamang kayo ng iba pang mga balita na kinala po ng CLTV 56 News. Tuloy-tuloy po tayo sa ating pag-streaming at sa ating paghatid ng impormasyon para sa ating mga kababayan. At ito subukan natin makausap si Cheng Quezon, ang information officer ng OCD. But for the meantime, ito gaya nga ho ng aking binabanggit, sa Angeles City ay nanindigan si Vice Mayor-elect Amos Rivera na kanya hong isusulong itong pangako sa kampanya na ipasuspindi ang paniningil ng environmental fee sa mga water bill, na nakasama ho sa water bill ng mga residente sa naturang lungsod. Narito po ang ulat na yan. Panoorin ho natin, mga kabalan. Hindi mapapako ang pangako. Ito ang garantiya ni Angeles City Vice Mayor-elect Amos Rivera kaugnay ng environmental fee sa water bill na dinaraing ng mga Angelenyo. Matatanda ang isa sa mga campaign promises ni Rivera ang pagpapasuspinde ng paniningil ng environmental fee na anilay dagdag pasakit lalo na sa mga mahihirap. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News, sinabi ng bagong halal na vice alkalde na bagamat hindi pa sila nakapagpupulong ni Mayor-elect John Lasatin, ay plano na umanong ipa-review sa City Council ang naturang fee. Paliwanag ni Rivera, malaki ang posibilidad na masuspindi ang paniningil ng environmental fee habang isinasagawa ang recalibration. Lalo na anya kung makikita sa pagsusuri na may mga hindi patas na rate sa pagitan ng residential at commercial consumers, partikular na sa serbisyo ng sipuning o pagpapasipsip ng Poso Negro. Aminado si Rivera na siya mismo ang bumalangkas ng ordinansa noon para maisakatuparan ang pagpapatupad ng environmental fee bilang pagsunod sa Clean Water Act. Anya, layunin ng fee na ito na makatulong sa pagtataguyod ng malinis na kapaligiran at maayos na sanitation sa lungsod. Gayunpaman, inamin ni Rivera na naging kontrobersyal ang implementasyon ng nasabing fee, partikular na sa isyu ng pasilidad at sa pagkakasangkot ng third party o pribadong kumpanya na kinumisyon para sa serbisyo. Sa puntong ito, tiniyak ni Rivera na bubusisiin ang sistema at magsasagawa ng serye ng konsultasyon upang makuha ang saloobin ng mga consumer at iba pang stakeholders. Yes, actually, kailangan talaga dito pakinggan ho natin yung sentimento o inahing po ng ating mga kababayan patungkol dito sa environmental fee. And it's good to hear po na
may instruction po sa ating executive na kailangan po ma-review and ma-revisit po yung mga ordinances na tingin ho natin may kailangan po talagang i-improve or i-amendahan, no? And one of which nga yung issue sa environmental fee. And ang first step po dyan in the implementation of the due process of law is masuspend muna yung collection po ng environmental fee papunta dun sa pag-revisit at pagre-review dun sa ordinansa kung saan po kami po ng mga 10 newly elected councilors kailangan mo magtulungan po kami dito para po maayos, no, kung meron pong kailangan ayusin dun sa nasabing ordinansa po natin. Paulo G. Santos, CLTV News.
Tuloy-tuloy po ang ating balitaan. Samantala, ito ho, balita naman ukol sa Tulaok Overpass Bridge. Ito ho, sa may, yung sakop ng North Luzon Expressway sa bayan ho ng San Simon, Pampanga. Nakiusap na ho itong hepe ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office Chief Engineer Art Punsalan na paspasan naman itong pagsasaayos ng naturang tulay dahil nagiging pabigat para ho sa mga residente at motorista sa naturang komunidad dahil kailangan pa nilang umikot. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Engineer Punsalan kaugnay ho nitong kanyang panawagan ukol ho dyan sa may Tulaok Overpass Bridge, mga kabalen. Hindi lamang sa Simon yan, kundi yung negosyo pumapasok ng San Simon. At saka yung mga nagtatrabaho sa pribado at sa gobyerno. Kasi umiikot pa sila doon sa Santa Monica, napakalayo nun. Tapos parating na ang tagulan. No? Kaya kung hindi magagawa ng paraan ito, it will be a big problem for the people of San Simon. Matagal na yung pagka-delay ng tuloy natin, kasama ang poll. No? So I do hope that the public works at saka ang NLEX ay matuunang kagad dito ang nakaambalang problema dito sa bayan sa Simon. Precisely po, unang-una, ano ba yung mga obstruction doon? Bakit hindi po kagad na implement yung retrofitting ng nasabing tulay? Kaya nga po kami, sa ngalan po ng bayan ng San Simon, kung nakatira roon, kami po ay nakikiusap. Sana po ay mapadali, no? Upang maayos o ma-retrofit ito na pag tulay dito sa bayan. Dito pong narinig ang tinig ni Engineer Art Punsalan, ang hepe ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office ng Pampanga. Kaugnay ho nitong kanyang panawagan na mapabilis na itong pagsasaayos yung rehabilitasyon dyan sa may Tulaok Overpass Bridge. Mamaya sigapin na kausap si Kuya Paulo G. Santos at ayan, dahil yan ho ang kanyang tinutukan. Ito. Hanapin ko lang si Paulo G. Hindi lang ho natin makakabalin, sikapin natin makausap si Kuya Paulo G. Santos dahil kanina ay pinuntahan nila itong Tulaok Overpass Bridge upang tingnan nga yung kondisyon ng ating ng tulay upang malaman kung ano na yung inabot dyan ho sa pagsasagawa ng nasabing rehabilitasyon. Dahil tinaas ho kasi yung kalsada doon sa ilalim, ngayon kailangan maiangat din yung tulay at para magkaroon ng sapat na vertical clearance. At ito naman ho mga kabalen ay siyempre proyekto po ng DPWH.
Ito mga kabalin, sa ibang balita naman tayo. At good news ho para sa lahat ng mga negosyanteng Kapampangan. Opo, ito ho. At nasan ba? Pakita ni Kuya Justin. Okay, nasan? Kaya ko to. Yan. Ito ho mga kabalin, suportado ho ng provincial government ng Pampanga. Ito hong programang zero interest loan para ho sa mga Kapampangang na negosyante o business owners. Mismong si Governor Dennis Delta Pineda po nagkumpirma na sinuportahan po ng provincial government. At syempre, ito pong Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated, PAMCHAM, ang expansion plan ng Edelyn's Homemade Nuts na maging global pasalubong. Ito ho, 500,000 pesos na loan ang ito po ay collateral ang ibinigay ni Edelyn Sitson Canero na tubong minalin. May 2 months na grace period. Ang loan ay babayaran niya in 2 years. Siya po ay pang 42 sa micro and small enterprises na napondohan ng loan assistance program na sinimulan po ng tanggapan ni Governor Dennis Delta Pineda noong 2024 sa tulong ng PAMCHAM, ng TTI at Provincial Cooperative and Entrepreneurial Development Office na pinamumunuan naman ni Engineer Lulu Alincastre. At ayon po kay Governor Delta, good luck daw sa Edelyn's Homemade Nuts at sana lumago ang kanilang negosyo at madagdagan ang kanilang mga empleyado. Yan ho mga kabalin. At latest update ho yan mula mismo kay Governor Dennis Delta Pineda. Yan. At masiglang selebrasyon ang idinaos sa Angeles City nitong linggo, May 25 para sa 3rd year ng Reina de las Flores. 31 barangay ang nagtagisan sa parada at kompetisyon ng mga arko kasama na ang pagrampa ng mga naggagandahang dilag. Bukod dito, tampok din sa event ang bigating judges na sina Michael Castañeda, Bettina Ariola, Riza Lozano at Jenaya Lenore Encarnacion. Nagbigay naman ng inspirational speech ang Regional Director at Department of Tourism Region 3 na si Director Richard G. Deinos bilang suporta sa patuloy na pagsulong ng kultura at turismo sa syudad. Pinag-agawan ng mga kalahok ang 3 pangunahing pwesto para sa Reina de las Flores 2025, pati na rin ang 3 pwesto para sa Best Art Competition. Si Alaya Marie Cuyugan ng Barangay Balibago ang kinilala bilang grand winner at nagkamit ng 100,000 pesos na cash prize. First runner-up naman si Zaira Fe Kamaya ng Barangay Pampang, habang pumwesto naman bilang second runner-up si Misaki Takeshi ng Barangay Anunas. Ang mga hinirang na Reina de las Flores 2025 ay nakapag-uwi ng cash prize, sash at trophy.
Para sa Reyna Special Awards, nakuha ni Zaira Fe Camaya ang Mayor Pogi's Choice Award at si Valerie Gutay ng Barangay Amsik bilang Reyna Early Bird na parehong nagawi ng tig 15,000 pesos. Para sa Best Art Competition, hinirang na grand winner ang Barangay Anunas na naggawi ng 100,000 pesos na cash prize. First runner-up ang Barangay Pampang na nakakuha ng 50,000 pesos at second runner-up naman ang Barangay Balibago na nakakuha ng 25,000 pesos. Samantala, naiuwi ng Barangay Margot ang ARC Early Bird Award at nakakuha rin sila ng cash prize worth of 15,000 pesos. MC Galang, CLTV 36 News. Taon-taon, daan-daang deboto hindi lang ng mga Reteño pero maging ang iba pang Kapampangan sa kalapit na bayan ang dumadalo sa kapistahan ni Santa Rita de Cascia tuwing May 22. Kilala si Santa Rita bilang patroness of impossible causes. Pinansagan rin siya bilang patron ng mga biktima ng pang-aabuso, mga balo, may sakit at ng mga mag-asawang nahihirapan sa kanilang relasyon. Kaya naman marami ang bumibisita sa Santa Rita Parish Church, Pampanga, dala-dala ang kanilang mga petisyon. Mula sa paggaling ng mga karamdaman, paghingi ng pag-asa, gabay, kapatawaran, o kahit na ng mga milagro. Malalim ang kanilang pananampalataya, yung pinag-uugutan nila ng lakas, ayang Diyos. At saka ang pagtulong ni Santa Rita, talagang naniniwala sila dito. At maraming mga miracles na nangyari sa buhay nila. Countless, hindi na mabilang-bilang. Ramdam ang lalim ng kanilang pananampalataya. Dahil mahaba man ang pila, tinitiis ito ng mga deboto para lang makalapit at makapagdasal sa first-class relic ni Santa Rita na nakalagak sa gilid ng altar ng simbahan. CWL po ako nagmamaki, resettlement Mabalacat, Pampanga. Taon-taon po, pumupunta ako dito kahit napubuhay yung asawa ko. Kasi po, talagang posible po hindi kayo gumaling kay Apong Santa Rita. Kasi noon, mal-stroke ako. O ngayon, ayan, dahil sa kay Apong Santa Rita, paniniwala, imposible, ayun, nakalakad ako uli. Dito yung mal-stroke ko. Ako ganun pa ako kubit-kubit. Okay na ako ngayon dahil kay Apong Santa Rita. Hindi kami nag-stop dito. Fiesta every feast day niya. We have peace of mind, peace of life, peace of lahat. And we believe in God. We believe in His saint. One example is Saint Rita. I believe in her. And we pray and pray and pray to all the saints, but mostly to Saint Rita. Because Saint Rita kasi napaka-imposible naman itong gusto ko, pero alam ko, nothing is possible para sa kanya, no? Yun, ang paniniwala ko, bibigay niya yung dinadasal namin. And number one, dinadasal ko, matanda na ako, sa heaven. Sama niya ako doon sa heaven, doon sa house of the God. Para sa mga deboto ni Apong Rita, gaano man kalaki o kaliit ang mga hiling, ay walang imposible kung ilalapit sa Santa. Ito ang sinisimbolo ng mga rosas na pinamimigay sa petsa ng kanyang kapistahan. Hango ito sa rosas na hiningi ni Santa Rita sa kanyang binsan nang bisitahin siya nito sa kanyang mga huling sandali. Midwinter nang hilingin ng Santa ang rosas na mula mismo sa kanyang bahay sa Italia. Kaya imposibleng may tumupong rosas dito. Kabila nito, inihayag umano ng Santa na walang imposible pagdating sa Diyos. Dahil dito, madalas ilarawan si Santa Rita na may hawak na rosas o kaya na may rosas sa kanyang paanan. Samantala, ang Riteño na si Erico Marcelo, 18 years old, bagamat bata pa ay kinikilala niya kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng isang malakas na pananampalataya at pagbibigay importansya sa kultura at tradisyon ng lugar. Bagamat bata pa,
Nakakamangha kung paano niya ikwento ng may lalim ang kanyang karanasan bilang isang deboto sa kanyang bayan. Mahalaga sa amin ng devotion kasi mga buhay ang tradisyon dito, talagang ipinamamana sa mga henerasyon. Kaya ako, bilang isang kabataan, kailangan din na ma-share palalo ang mga tradisyon na namulatan namin dito sa Santa Rita. Kailangan nating pahalagahin ang ating mga kultura, tradisyon at pagdidebosyon kay Santa Rita. Dahil ito ang nagpapayaman sa atin at nagpapalalim sa atin ng ating pananampalataya. Sa mga kwento ng pag-asa, pananampalataya at pagpapasalamat na kagaya ng mga karanasan ni Naaling Corazon, ng Gatdula family at ni Erico, makikita kung gaano kahalaga ang pagkilala o pagdiriwang sa mga pista kagaya ng kay Santa Rita. Ani Among Ted, outgoing parish priest ng Santa Rita, sa pamamagitan ng mga ito, nabibigyan ng pag-asa ang mga deboto na nailalapit sila sa Diyos ng kanilang pananampalataya. Yung pag-ibig ng Diyos ay binuko sa ating mga puso. Kaya nga, hindi tayo mabibigo. No? Hope doesn't disappoint. Kaya nga, yun ang pinaniniwalaan ni Saint Rita sa buhay niya. Kaya nga, hindi pwedeng mawala yung pista. No? Ito'y pinag-uugutan ng lakas ng mga yesterday, today, and forever. God is good all the time. Huwag tayong bumitil dahil may Diyos tayo, buhay na buhay. At hindi tayo pababayaan ng Diyos, binigay niya ang mga saints, at lalong-lalo na si Santa Rita. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.